hapon tabi sendo gabos mga tugang. Sa satuloy mga tugang na Chinese, siya wuhaw. Sa satuloy mga tugang na mga Espanyol, buenas tardes amigos, amigas, y compañeros y compañeras. At siyempre sa satuyang mga Bicolano, Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. And of course, good afternoon sa mga tugang mga taga Ilocos na imbag na malum kada kayo aming kakabsat. Yan ang pang-aral ni Father Butch. But anyway, welcome na lang po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngunya na week 21 of July 2025, Lunes po ngunyan, kaya mag-iribang kita alauna hanggang alas 2 mga tugang. Si Father Butch magtatao tabi giraray ning informasyon, inspirasyon asin bendisyon. Kaso last week mga tugang, habang ako naglalakaw-lakaw digdi sa UST kasi nagkaigwa po kami ng year-end presentation, 3 araw po yun, July 15, 16, 17, Nung July 17 ng aga, may nahiling po ako, may pamilya. Sabi ko, kumusta po kamo? Ma-enroll po kamo? Dito may importante lang may kakausapin daw sila. Gusto ko pong batiin, ang palaging nakikinig sa tuya mga tugang, si Mr. and Mrs. Jose Advincula at ang sa iyang agum na si Darlene Advincula at kaibahan pa nga suaki ninda. And mga tugang sabi pa sa kuya, Father, nagdadagog tabi kami sa imo araal daw. Thank you very much po, Ma'am and Sir, si Jose and Darling Advincula. Yan mga tugang. Kaya daog si Father Busta, kadakol pala talagang nagdadaog sa tuya from time to time na sabi, Father, nagdadaog tabi kami sa imo. Thank you very much po. Naway pagpalain lalo kayo ng Panginoon at lalo pang may matututunan kayo sa ating araw-araw na programa. Kasi nung nakaraang araw, hindi ba, tinaligso natin ang topic natin. Marami na rin tungkol sa kamatayan, tungkol doon sa may mga nasaktan sa pamilya, sa pamilya, sa parokya na ayaw ko na maglingkod sa simbahan, pero dapat gawan natin ng paraan na magbalik sinda sa simbahan, maglingkod. Akta sabi ko nga, hindi naman talaga si Father ang paglilingkuran ninyo, hindi naman yung parish leader ang paglilingkuran ninyo o yung presidente ninyo ng organisasyon, hindi naman ang simbahan, kundi si Kristo. Ang importante mga tugang, tayo naglilingkod sa simbahan para sa Diyos. Hindi para makita tayo ng tao, para tayo purihin ng tao. Hindi po earthly, kundi heavenly ang motives natin, ang purpose natin. Parang tayo ay nagpasalamat sa Diyos. Kasi minsan may natanong ako, bakit ka naglilingkod sa simbahan? Kasi Father, alam mo naman, talaga ang Diyos ay mapagbigay, nahiya lang naman ako na tanggap ako. Hindi man ako tumutulong sa Kanya. So, ang pagtulong ko sa Diyos ay ang pagtulong ko sa simbahan. Kaya, congratulations po, sa mga taong talagang ang kanilang motives ay hindi po parang, Father, naglilingkod ako sa simbahan kasi maging sikat ako. Pag naging sikat ako, Father, ay maging kandidato ako. Hindi po ganon, Huwag mo nating gamitin ang simbahan. Huwag nating gamitin ang samahan para sa ating pangsariling kapakanan. Gamitin po natin itong ginagawa natin para sa ating kaligtasan. Parang bakit ka naglilingkod sa simbahan? Father, pasasalamat is a gesture of gratitude. Maganda po 'yon, As a gesture of thanksgiving. Hindi lang for the sake of requirement or obligasyon. Pag tinanong mo, bakit ka suhapon Domingo nagsimba ka? Bakit nagsimba ka? Kasi parang masunod ko lang ang obligasyon ko. Alam mo, hindi po 'yon. Alam mo, parang mapatatag, matibay, mapakusog ang satuyang relasyon sa Diyos. Yun naman talaga importante dyan. Kasugma nga maganda. So, pinag-uusapan natin tungkol po ito sa tinatawag na hospitality. How can we become hospitable? Ibig sabihin, ikaw ay mapagpatuloy.
hindi magpataboy. Kasi ang iba, mahilig magtaboy, hindi nagpapatuloy. Yan. And by the way, saro po yung tape as live. Si Father Bus kasi maabot pa sa aga sana. Malive ako sa aga. Pero ngunyang, I like to take the opportunity nga na pasalamatan ko ang mga nakikinig lagi. Kaya huwag kayo mahiya. Pwede po rin kayong mag-text sa kuya kung meron ka mong ihahapot para maliwanagan. Halimbawa, anong gusto niyong topic na pag-usapan natin, pwede po kayo mag-suggest kasi pwede rin may ihanda natin para sa next week. Tulad niya, pag-usapan natin. Siyempre, usually, ang pinag-uusapan ni Father Boots ay yung parang hindi tayo mawala ng tema o usapan o anumang masasabi. Ang palagi kong hugot ay yung ebanghelyo. Kasi po, talaga naman ang importante, maibahagi po natin si Kristo. Maibahagi po natin ang kanyang mga salita sapagat ang kanyang salita ay kaligtasan. Ang kanyang salita ay nakakapagbigay ng ginhawa. Kaya yung salita ng Diyos. Anyway, ngayong araw nito, ika-21 ng Hulyo, sa Ebanghelyo, pinapagirumdum muli sa atin. By the way, ngayon ang ika-16 na linggo ng karaniwang panahon, 16th week of the ordinary time. Diba sa liturgical calendar meron tayo kasi sinisimulan yan Advent. Yan ang unang season ng simbahan ay is Advent. May Christmas, Pagkatapos sa Christmas may ordinary time uli, and then may Ash Wednesday, the beginning of Lent, yung Lenten season, and then after that mayroong Easter Triduum, Holy Thursday hanggang Sunday, and Easter, and then Easter season. Pagkatapos, matatapos yan, 7 weeks po yun. Mayroon ng Ascension, Pentecost, yung tinatawag na Trinity, pagkatapos yung celebration ng po. Then ang pinakahuli po, siyempre, ang pinakahuli naman, ordinary time, and then pinakahuli, pag pumasok na po ang Christ the King. So, yan ang katapusan po ng liturgical season. Simula naman Advent. Okay? So, doon po tayo. Ngunyan, ang ika-16 na linggo ng karaniwang panahon o 16th week in ordinary time. At ito po ay paalala sa atin ng Diyos, paalala po sa atin. Basahin ko mga tugang ang ebanghelyo sa araw na ito. Kasi na maganda po na ang salita ng Diyos ay palaging atin napapakinggan at lalong-lalo na isinasabuhay. Kasi ang salita ng Diyos kung atin papakinggan lang o babasahin, hindi naman natin isinasabuhay, ay kulang. Kasi ang tunay na salita ng Diyos ay buhay. Kaya sinasabuhay. Ito po ay galing sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 12, talata 38 hanggang 42. Basahin ko mga tugang. Sinabi noon ng ilang guro ng batas at mga Pariseo, Guro, gusto namin makakita ng tanda mula sa iyo. Sumagot si Jesus, isang palatandaan ang inihiling ng masama at di tapat na lahing ito, ngunit walang palatandaang ibibigay sa kanila, maliban sa palatandaan ni Propeta Jonas. Kung paanong 3 araw at 3 gabing nasa tiyan sa balyena si Jonas noon, gayon din naman na 3 araw at 3 gabing na manatili sa ilalim ng lupa ang anak ng tao. Sa paghuhukom, babangon ang mga taga Nineve kasama ng mga taong ito at hahatulan ang salinlaing ito sapagkat nagpanibagong buhay sila sa pangangaral ni Jonas at dito'y may mas dakila kay Jonas. Sa paghuhukom, babangon ang reyna ng timog kasama ng mga taong ito at hahatulan sila sapagkat dumating siya mula sa kabilang dulo ng mundo para masaksihan ang karunungan ni Solomon at dito'y may mas dakila pa kay Salomon. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa araw na ito ng Lunes, sa
16 na linggo ng karaniwang panahon mula sa Ebanghelyo ni San Mateo Kabanata 12, talata 38 hanggang 42. So napakaganda mga tugang. Pag-alala sa nakaraan. Okay? Huwag tayong matakot. Manatili kayo sa inyong kinatatayuan at tingnan ang pagliligtas na gagawin ni Yahweh para sa inyo ngayon. Sa Exodus yan, actually sa first reading, yan ang pong mapapakinggan natin. Para sa mga Israelita, mga tugang, ang pagtawid nila sa dagat, na pula o Red Sea, kung saan ang tubig ay nagmistulang pader sa kabila, ay isa sa mga pagliligtas na ginawa ni Yahweh. Nariyan din sa simula ang isang malaking bato o umagos ang tubig upang painumin ang mga Israelita pati ang kanilang mga hayop. Nang wala silang makakain, nagbigay si Yahweh ng mana mula sa langit, ang mga ibon pugo para kanilang karne. Sa kabila ng lahat ng ito, nakalimot pa rin sila at sumamba sa mga Diyos-Diyosan at bakang ginto. Yun, bawal po yan. Hindi sa mga, ang Diyos-Diyosan po dito, yung hindi naman po ito mga ribulto ng talaga, kundi ito po yung gawa-gawa nila, mga hayop. Yan, tulad ng bakang ginto. Mahalaga sa anumang relasyon ang pag-alala sa nakaraan. Kailan unang pagtatagpo, ano ang malaking pangyayari sa kanilang karanasan? Ano yung mga petsa dapat nilang ipagdiwang? Sa pag-alala, tumitibay ang ugnayan at anumang pagsubok na dumating ay ikinakaya dahil sa matagumpay na sila sa nakaraan at magtatagumpayan muli sila sa katapatan at sa isa't isa. Ito po, ganun din ang nangyari sa Ebanghelyo mga tugang. Kaya nga, pinapaalala ni Kristo sa mga batas, sa mga guro ng batas at pariseyo. Pinapaalala ni Kristo na may tanda nga lang hindi po sila nakaka-recognize. Ano po ang mahalaga dito? Let us recognize the workings of God. Yan ay mahalaga. Yan ay babalik mo si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Matugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At ito po nga pinag-usapan natin ngayon, palatandaan. Mahalaga po kasi ang palatandaan. At sa palatandaan, may binibigyan lang
tayo ng mga palatandaan, pero ang problema kasi, we don't recognize the sign. Ano? Alam mo ito, maliwanag na po ito sa traffic light. Sabi nga marami nagkakaroon ng crossroads. Ano ba? Aksidente na lang sa kalsada, sabihin na natin. Ano nangyari po? Kasi sinasabi na slow down. Pero gaano kabilis ka? Slow down nga tapos binibilisan mo pa. O pagkatapos hindi natin nire-recognize o binabasa o sinasabuhay o sinasagawa yung mga palatandaan. May palatandaan na nga Alam mo, ang Diyos nagbigay ng palatandaan. Hindi naman ang Diyos nagpapahula. Tandaan po natin, ang Diyos hindi nagpapahula sa tao na, hulaan mo kung anong dapat mong gawin. Hindi po. Nagbigay na ang Diyos ng mga palatandaan. Kung titingnan natin, may kung saan parang sa magbumili ka ng appliances, may manual of operation. O kalimbawa, yung Ten Commandments, hindi ba binigay na ng Diyos sa atin yun? Parang yun po ang maging palatandaan o maging tanda. Ang problema sa atin, tumatanda tayo na walang pinakatandaan. Kaya tanda. Kasi pag sinabing matanda, ibig sabihin, marunong na tayong tumingin ng mga palatandaan, mga signs and symbols. Kasi po may mga behind the sign, itong mga sign ito, these are only representation of something. Naalala ko nga nung nag-aral po kami sa philosophy about what is sign and sign. Sign is a representatio rei, a representation of a thing. So ganun po yun. Kaya nga may representation. And ito pong mga representation na ito, dapat i-acknowledge natin. Halimbawa, zigzag. So, slow down ka doon. Ito na lang. Minsan, maraming nadidisgrasya sa hindi sa pagsunod sa mga palatandaan. Okay? Kunyari, ito na lang. Sa traffic light. Ano bang ang palatandaan ng yellow? Sa iba, ang yellow, go faster. Pero ang tunay na kahulugan ng yellow, ibig sabihin, make ready to stop. Yun. Sa iba, go faster, go faster, go faster. May pumasok naman. Di bangga sila. So, ano ang pangyari? Anong dahilan po? Hindi kasi sumunod sa palatandaan. Alam mo, hindi po natin mawawala ang mga palatandaan. Why? Because we are sensible beings. And pag sinabing sensible beings, we are natututo tayo sa mga signs. Alam mo, napag-aralan namin sa philosophy way back. Ako, nag-aral ng philosophy 1970s pa, Pero hindi ko makalimutan na sinasabi, nothing in the mind which does not passes first through the senses. So paano ko malalaman na ang isang bagay ay magaspang kung hindi ko hahawakan? Sense of touch po yan. Paano ko malalaman na ang isang bagay po ay mabaho? Sense of smell. Yun. Paano ko masasabing madilim o maliwanag? Sense of sight. Alam mo po, lahat po na pumapasok sa ating isipan o sa utak natin ay through the senses. Kaya mahalaga po na dapat itong we have to be sensible enough, especially sa mga signs. Alam mo, yung mga scriba, okay, mga scholars of the law yan, magagaling yan, nag-aral ng batas po yan, at mga pariseo. Pag sinabing pariseo, ang ibig po sabihin natin, mga religious leaders, ay lumapit nga kay Jesus. Ang sabi nila, guro. Maari bang pakitaan mo kami ng tanda mula sa langit? Wow, si Jesus na nga ang tanda ng langit pero hindi nga nila makita-kita. Kasi alam mo, ito po ang tawag nila kay Jesus ay guro. Ang guro ay, ang tawag doon sa Grego ay didaskalos. Sa Grego po yan. Sa Hebrew naman, rabbi o rabboni. Hindi lang siya ang isang taong nagtuturo at matalino. Pag ikaw tinawag guro, itinuturing din siyang pantas. Okay, tagapagsalita at nagpapaliwanag ng batas. Yan. Si Jesus ay tinawag na rabbi. Makikita po natin, o rabboni. Tandaan po natin, di ba? Ng kanyang mga alagad. Ang dikaskalos
ang tawag sa kanya ng mga hindi malapit sa kanya. Kaya ba lang maklalaman mo, pag, alibawa ako, pag kilala mo ako, pwede mong tawagin akong Boots. Ha? Pero pag hindi mo ako kilala, siguro ang tatawag sa mo, Galyardo. Pero pag talagang kilala, ganyan po, malalaman mo, tingnan mo, ang tawag ng mga malapit kay Kristo, kay Kristo ay Rabbi. Guro nga, Pero ang tawag ng mga hindi malapit kay Kristo, ang tawag sa kanya ay Dikaskalos. Tinawag na Dikaskalos ng mga eskriba at pariseo si Jesus, hindi dahil ibig nilang makinig sa kanya, kundi upang subukin ang kanyang credential. Tingnan mo naman itong mga taong ito. Gusto kasi nilang pawalang bisa ang katalinuhan ni Jesus. Kaya ito bang sinasabi na, ito kasi, di ba si Kristo, anak ng karpintero, anak ni Maria, na taga Nazaret. Ang tingin nila mababa. Kaya sinabi nga, can anything good come from Nazareth? Yan sabi nga ni Philip, hindi ba? But anyway, tandaan po natin mga kaibigan, na si Kristo, ay Diyos, nagkatawang tao. Ay may pakumbaba, hindi nagmamalaki. At ang tingin ng mga pariseo at mga eskriba, pababa ang tingin nila kay Kristo. Binababa nila. Kung titingnan natin sa panahong ito ngayon, para bang binubuli nila si Kristo. Kung may anti-bully lang siguro ng panahon, baka inakusa na sila ng anti-bullying. Tingnan mo ha, gusto nyo subukin ang credential ni Kristo na si Kristo hindi man matalino. Itong mga eskriba, talagang nag-aral ito. Si Kristo sa nag-aral. O yun, para bang sinasabi, saan ba si Kristo nag-aral? Sa mababang paralan. Kami, mataas na paralan. Oy, grabe ha. Hindi naman, totoo nga, may mga taong ang tataas na pinag-aralan, pero wala namang, walang modo. Sinasabi natin, edukado, pero walang modo. Anong gusto mo? Edukado, pero walang modo. Yun. May pinag-aralan, pero wala namang magandang ugali. Ang tunay na taong matalino ay may mabuting ugali. Kasi hindi lang matalino siya, kundi may modo. Yan tinatawag natin educated but not learned. Yan ay importante mga tugang ngayon. Kaya nga hinanapan ng mga eskriba at pariseo si Jesus, nakatibayan na siya ang ipinadala nga ng Diyos. Ano bang masasabi mo? Anong prueba mo? Parang itong mga eskriba at pariseo, humihingi kay Kristo ng, ano bang katibayan mo? Patibayan mo, asan diploma mo? Parang gano'n, Asan yung pagiging doktorado mo? Asan yung, kung sa tawagin dito, yung SO, Special Order. Sa diploma po yan, nakalagay, Asaan yan? Yun. Masyado naman minamalit nila si Kristo. Alam mo, hindi po dahil matalino ka, magaling ka. hindi nangangahulugan na may pinag-aralan ka, matalino ka. Hindi po 'yun. Ang mahalaga po dito, ang ibig sabihin, prudent ka, okay? Marunong ka. So may wisdom ka. Alam mo sa panahon ito, they may be intelligent, but they are not necessarily wise, because ang intelligence simply knows information, but wisdom knows why. Yun, the root of things, the root of knowledge. Importante po mga tugang. Ay mga tao ngayon, they can be intelligent but not wise, because iba po ang wisdom sa intelligence. Ang wisdom, kinakailangan experiensyado ka dyan. At the same time, talaga may pinagdaanan ka, may mga karanasan ka. Kaya ito po ang ginawa. Gustong hanapan si Jesus ng katibayan ng mga eskriba at pariseo. Asan yung palatandaan mo kung ikaw talaga ang Diyos? Asan yung nagsasabi na ikaw ang Diyos? Hindi po nila alam na sa lumang tipan, makikita po natin na ang mga propeta ay nagpahayag na tungkol kay Jesus. Yan, siguro ang kailangan. Yung sinasabi, may
pinag-aralan pero hindi nila naalala ang mga nakaraan. Okay? So yung sa Old Testament po, actually binabanggit na nga si Jesus saka si Maria. Si Maria nga nabanggit na doon pero walang pangalan. Ang tawag yung babae, ang babae. So Genesis chapter 3 verse 15. Ano yung na nagkasala si Adan at si Eva. So nandoon na po 'yun. Kaya alam mo, nandoon ang credential ni Kristo. Kasi alam mo, ang pinakamagandang credential, yung way of life. Ano? Or yung halimbawa mo. Ano, yun naman talaga, sa atin kasi, hindi yung ang diploma, ang credential. O may diploma ka nga, pero yung way of life mo, yung halimbawa mo, wala naman. Yan ang problema sa atin. Mahilig tayong magyabang. Ano? And ibabalik mo si Pan Boots pagkatapos na mga paalala. Ang oras tabi ko niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa,
Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Lunes, petsa 21 kang bulan ning Hulyo 2025. Kung sa nga ni mga tugang sa tuyang pinag-uurulayan ining ebanghelyo, magayon mga tugang. Kasi gusto nilang siluin o insultuhin si Kristo o subukin ang Panginoong Hesukristo sa kanyang credential. Tinanong ba naman ng mga eskriba at pariseyo, anong katibayan meron ka na ikaw ay Diyos? Hindi mo sinasabi ni Kristo, oy, ako ang Diyos, maniwala kayo sa akin. Hindi. Alam mo, sabi nga, witnessing is the best way of preaching. Or naman talaga kahit sabihin mo, kaya nga, anong sabihin mo na magaling ka, okay, o katoliko or banal na banal ka, kung hanggang sa salita lang yan, hindi mo maipapakita sa gawa, ay baliwala. Yan naman talagang mahalaga dito. Kaya nga, si Kristo ay tanda talaga. He is the visible sign of God. Kasi nga ang Diyos hindi makita. Kaya nga ang Diyos ay nagkatawang tao. Hindi ba? Kaya anong sagot ni Jesus? Lahing masama at di tapat sa Diyos. Tingnan mo, sinabi talaga, diretsuhan po ito Ang sabi niya, naghanap kayo ng tanda, ngunit walang ipakikita sa inyo maliban sa palatandaan inilalarawan ng mga nangyari kay Propeta Jonas. Makikita natin, even in the Old Testament, ang tagal-tagal pa dumating si Kristo, sa Propeta Jonas, may ipinakikita na.
Si Kristo po yun. Kaya ang problema nga, hindi po tayo marunong siguro magtingin ng mga signs, mga alignment of the signs, So, kaya hiningi si Kristo ng credential. Hinanapan si Kristo ng katibayan na ikaw ay pinadala talaga ng Diyos. Ano ba ipapakita mo? O ngayon, pag tinanong ko kayo, pwede ba pakita mo na ikaw ay binyagang Katoliko? Pwede. Madali lang naman yun eh. Kumuha ka ng birth certificate o baptismal certificate, o yun na po yun. Pero ang tanong, totoo, may baptismal certificate ka. Pero ang buhay mo ba, buhay Kristiyano? O baka sa papel lang. Papel ka lang, nominal Catholic ka lang. O hindi talaga tunay. O kaya ang tunay na credential ay hindi lang po sa papel, kundi sa buhay, sinasabuhay. Kinakailangan gumawa si Jesus ng mga himala, upang sila'y maniwala. Hindi naman kinakailangan. May mga tao kasi na ang kanilang patakaran is to see is to believe. Hindi po, mali po yan. Remember, to see is not to believe. To know. Actually, kung tatanungin nga natin kahit tanungin natin si AI, sinasabi, is it really true to see is to believe? Tama ba yun? Mali po yun eh. Because when you see, you no longer believe. Kasi minsan yung mga tao, to see is to sabi nga lang is to believe. Mali po yan. Mali po yan na patakaran o prinsipyo sa buhay. Kasi when you see, you do no longer believe. Believe are things that you do not see. Kaya nga to see is to believe, ay mali po yan. Sabi nga dito, sinasabi, to see is to believe captures a common human tendency to rely on physical sight and tangible evidence to affirm the truth. However, as Catholics, we are called to a deeper understanding of faith, one that transcends more physical sight. So yun po ay mahalaga. Kaya nga, hindi lahat, kaya nga, mayroon pong sinasabi, may ang puso nakakakita rin yan. Hindi lang po ang mata nakakakita. Ang isip nakakakita rin po yan. Akala kasi ang nakakakita lang ay ang mata. Tandaan po natin, ang sabi nga ni Jesus Christ doon sa encounter ni Thomas the Apostle, ni Thomas the Doubt, who doubted the resurrection of our Lord until he could see and touch the wounds of Christ. When Thomas finally encounters the risen Jesus, our Lord gently admonishes him saying, "Blessed are those who have not seen and have believed." And Jesus teaches us that true faith does not depend solely on physical sight, but on trust in God, in His Word. Okay? Di ba sabi sa the invisible things are, the essential things in life are invisible to the eye. Ayan, maliwanag baga? The essential, alam mo yung essential things in life are invisible po, invisible to the eyes. Yan naman talaga, hindi ba? Nasa nasa naalala ko yung isang libro po yan yung tinatawag yung mga invisible things are not really visible. So may mga bagay talagang hindi natin makikita. That there are things that are unseen. Hindi lahat na bagay ay nakikita. Ang mga bagay na nakikita natin, ang tawag diyan temporal. Pero may mga bagay na hindi natin nakikita ng mata, they are eternal. Kaya mahalaga po 'yun. Hindi naman ibig sabihin nakikita lagi. So, 'yan ang gusto kasi nila makita. Ay hindi naman makita. O ito, sabihin ko, sino ba sa inyo nakakakita na ng hangin? Okay? Wala pa nakakita ng hangin. Pero naniniwala po ba kayo na may hangin? Oo, kasi may nararamdaman ka. Biglang lumamig, may hangin po. Ay walang lamig, ang init, walang kahangin-hangin. So nakikita natin,
Nakikita natin, pero hindi natin nakikita ng mata. Ang nakakakita, yung damdamin. Sabi nga, ang damdamin din ay nakakakita. Ano? So, yung mahalaga po yun. Di ba? Yung essential things are invisible. Invisible to the naked eye. Ano? Yan, sabi baga? Yan ang sabi doon sa isang libro. Ano? Little Prince yata yun. Naalala ko yung Little Prince na talaga the essential things are invisible to the naked eyes. So mga mahalagang bagay ay talagang hindi na makita ng mga mata natin. Ano? Yun talaga ang mahalaga doon. May mga bagay na hindi na nakikita. Kahit yung love, nakikita mo yung love, hindi natin nakikita ang love. Pero paano mo naranasan ang love? When there is patience, may love yan. Pag there is kindness, may love yan. Ano? So yan talaga mga tugang ay makikita natin yan. So sabi nga sa Little Prince, sa magandang libro po yun that captures the idea poetically. Sabi niya, what is essential is invisible to the eye. This aligns also with the Christian understanding that the most important realities like truth, goodness, beauty, and above all, God Himself are beyond the grasp of our physical senses. As St. Augustine once said, sabi ni St. Augustine, you have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they rest in you. Okay? So, napakaganda mga tugang iyan. So, let us ask the Lord to open the eyes of our hearts. Kasi yung puso natin ay nakakakita rin. As St. Paul prays in his letter to the Ephesians, may the eyes of your heart be enlightened so that you may know the hope to which He has called you. Okay? So, by faith, we come to see the invisible realities that truly matter. And by love, we live them out in our daily lives. Yun naman, napapakita naman. Kaya nga sabi nga, ang Diyos kasi hindi nakikita. So nagpakita kay Jesus. Si Jesus ay nagpakita at pinakita sa atin ng Diyos kay Jesus ang pagmamahal niya. Yun. Ayan nangyari kasi sa Ebanghelyo, yung mga Escriba at Pariseo, naghihingi palagi ng prueba. May prueba na nga. Anong klaseng prueba pa? Sabi nga ni Santo Tomas, to those who do not believe, kahit anong bigay mong prueba, they would not believe because they would not believe it. For those who believe, everything is okay. So, for those who do not believe, no proof is necessary kasi talagang hindi ka paniniwalaan yan Kasi nga, hindi talaga maniniwala ang tinatawag natin parang pilosopong Tasyo. Nandiyan na, para bang nahuli. Nahuli ng asawa niyang babae, yung kanyang asawang lalaki, ito, example lang po ito Nangyari po ito, meron kaming lumapit sa akin, umagang-umaga pati, nakita niya, kasi driver namin, pag uwi niya, nakita niya, hindi kasi alam ng asawang lalaki na uwi yung driver. So, pag uwi ng driver, nakita niya yung kanyang asawa may kapatong na iba. Nako, sa galit niya, Father, kamunti ko pang mahawi ng sundang o ng aking ng bolo ng aking kamunti ko pa, Father, mamatay. Kamunti ko lang, Father, patayin yung lalaki, pero nang dilim yung paningin daw niya. So ganun po yun. Basta, hindi naman kamukha ko lang yan. Yan ang lukuhan. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ang importante lang po mga tugang, tandaan po natin ito, matuto tayong kumilala, at the same time, alamin natin, talaga, wag na tayo magbulag-bulagan. Okay? Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumako na po tayo sa huling bahagi ng programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at pinag-usapan pa rin natin ang kahalagahan ng mga palatandaan. Sabi ko nga, talagang may palatandaan tanda na talaga markado na. Pagkatapos, hindi pa rin natin papansinin. Markado na nga Kaya lang ang problema sa atin, marami tayong mga, yun na, pagyayabang na lang siguro yun. Nandiyan ang katotohanan, nakaharap na sa atin ang katotohanan, ang problema, tayo ay nagbubulag-bulagan pa rin. Yan, nagbibig-ibingian. Kaya nga, gusto kasi ng mga Eskrima at Pariseo na si Jesus ay gumawa ng mga milagro. Alam mo yung mga milagrong yan, para sa mga taong hindi naniniwala lang yan. Kaya kung ikaw naniniwala, hindi na kinakailangan humingi ka ng milagro. Naniniwala ka. Kaya nga minsan nagpapakita ang Diyos sa pamamagitan ng milagro, parang maniwala ka. Kasi hindi ka naniniwala. Pero hindi na po, ang milagro ba talaga kailangan ba parang maniwala ang isang tao? Hindi po. Hindi na. Kasi ang Diyos mismo ay milagro na yan. Ayun, milagro na mismo yan. Kaya dahil sa kanilang katibayan, hindi nila maunawaan ang ipinahayag at ginagawa ni Jesus upang baguhin ang kanilang mga puso. Sapagkat ay yung kanilang natutunan, may mga taong ganun, di ba? Father, nakagisnan ko na po kasi yan Alam mo, Father, dyan na po kasi kami tumanda yan ang problema sa atin. Alam mo, sa edukasyon may tinatawag na sa panahong ito nga, we have to learn, unlearn, and we have to learn, relearn, and unlearn. Okay? We have to unlearn, relearn, and learn. Ganun po talaga. Kasi huwag mo sasabihin, hindi, Father, ang aking nalaman, yun lang talaga ang tama. Hindi po. You don't have the monopoly of the truth. Yan. Ang problema. Ang problema kasi ng mga Eskrima at Pariseo, dahil sila po ay pinag-aralan, akala nila sila lang po ang mas magaling. Wala nang iba. May mga ganun din tao, di ba? Siguro may nabalitaan kayo o may kilala kayong mga taong ganun, di ba? Na porque nakapag-aral, na sila na ganito, sila na ang marunong. Minsan parang may magulang nangyari, di ba? Yung kanyang anak ay napagtapos ng pag-aaral. Talagang naging abogado, talagang mataas. Pero yung magulang niya, nanay tatay niya, hanggang grade 3 lang, saka grade 6. Pero tingnan mo pero kahit na grade 3 lang, grade 2 ang kanilang magulang, pero tingnan mo, dahil magulang sila, nakapagpatapos pa ng anak na makapag-aral sa mataas na paaralan. Pagkatapos anong ginawa ng kanyang anak? Naku, nagmalaki.
Dahil hindi marunong ang minamalit ang kanyang mga magulang. Walang grato. Yan ang pangit yan, Alam mo, hindi mo dapat ipagyabang ang inyong kaalaman. Tandaan po natin yan. Naalala mo yung sinasabi na idiomatic expression, little learning is a dangerous thing. Huwag po natin ipagyabang ang ating kaunting nalalaman. Minsan may mga narinig ako diyan, hindi man nag-aral ng ilang taon sa theology, biblical theology, nag-seminar lang siguro. Ng ilang buwan, pagkatapos ngayon, akala mo ang galing-galing, sino nang magaling sa Biblia? Pero alam mo mga tugang, kami, for example, ilang taon kami nag-aral sa Biblia? 12 taon. Pag-aralin mo yan. Ay, hindi po nga namin maintindihan lahat yan Hindi ko, sasabihin ko sa inyo mga tugang, may mga bagay na hindi ko talaga maintindihan. Kasi pag naintindihan ko yan, parang Diyos na ako, mas magaling pa ako sa Diyos. Kaya hindi ko pwedeng ipagyabang ang aking kaalaman tungkol sa theology, kahit sa philosophy. Kinakailangan hindi pagyabang, ang kinakailangan pakinabangan. Yan problema sa atin mga tugang Maraming nagyayabang ng kanilang kaalaman. Alam mo, pag nagyabang ka ng kaalaman mo, ang tawag sa yun, arugante ka. At ibig sabihin, mayabang ka talaga. Ang kaalaman, hindi pinagyayabang. Ito'y pinakikinabangan at ibinabahagi parang walang maging mangmang. Yun. Huwag mo sasabihin, mangmang sila. Kasi, hindi, dahil yung kayabangan mo sa kaalaman, hindi mo isineshare. Nasabihin, ikaw lang mas matalino na ikaw lang ang purihin. Mali po yan. Yan ang problema sa ibang mga tao, na nagmamayabang ng kanilang mga kaalaman. Huwag mong ipagyabang yan. Kahit yung kabanalan, huwag mong pagyabang. Alam mo, ako ang pinakamabait na tao dito sa amin, barangay. Ako ang pinaka-religious dito sa taong ito, sa barangay namin. Tingnan mo, ako ang palagi, pag may mga donasyon, palagi ako nagbibigay. Kayabangan po yan. Mas mabuti, tumahimik ka na lang. Yan naman talaga si Jesus, tahimik. Although si Jesus marunong. Kaya tingnan, pag tinanong si Jesus, ano ang ginagawa ni Jesus? Sumasagot siya, pero ang sagot niya, patanong. Hindi ba? Patanong. Kasi sabi nga nila, malalaman mo daw ang isang taong marunong pag sumagot. Hindi siya sumasagot. Kaya sa amin sa mga Dominican, ang tawag namin yan, distinction. Okay, may tanong ka, yes into that, but no into this. Yun. May mga distinction. Distinguish ka muna. Kasi minsan baka iba yung kanyang understanding. Kaya mahalaga din po yung tinatawag na definition of terms. Mahalaga po yun. Ayan nangyari dito, itong mga Escriba at Pariseo, pinagyayabang nila ang kanilang kaalaman sa batas at sabi ng kaalaman nila sa kabanalan. Ayan yung sinasabi, kabanalan o kaalaman. Pagyabang mo ang kabanalan mo, ay mapupunta ka sa impyerno. Ipagyabang mo ang iyong kaalaman, akala mo, magmumukha ang mga taong bobo. Hindi ikaw. Ang magmumukhang, parang demonyo. Kasi ang demonyo, nagyabang po sa kanyang kaalaman. At ang demonyo, nagyabang sa kanyang kabanalan. Yun po ang nangyari sa kanila. Kaya na sila ay nasa impyerno. Kaya, ang mga nasa langit, hindi nila pinagyayabang ang kanilang kabutihan, kabanalan, kaalaman. Hindi pinagyayabang, kundi kanilang pinapakinabangan at kanilang ibinabahagi ito sa mga taong walang gaanong alam. Parang sila maging inspirasyon. Sana po may nakikita tayo. Simple lang ang sabi ni Father Butch, huwag tayo maging mayabang. Sa kanilang kayabangan, hindi nila naunawaan ang ipinapahayag at ginagawa ni Jesus upang baguhin ang kanilang mga puso. Kaya hindi sila bukas sa reconciliation, hindi sila bukas sa pagbabago. Yun. Alam mo, ang taong hindi bukas sa pagbabago, kasi bakit ako magbabago? Bakit mali ba ako? Yun, nasasabi. Bakit mali ba ako? Kaya magbabago ako. Alam mo, tandaan po natin, we all make mistakes and we are not perfect. And that's why we need to, sabi nga, outgrow. We have to outgrow. Kaya ang pagbabalik loob, mga tugang, ay tanda ng ibig makita mo si Jesus. Kaya kung gusto mong makita ang Diyos, makita mo si Jesus, magbalik loob ka, magbago ka. Kaya nga, sabi nga, only the
a pure of heart can see God. Totoo naman eh. Paano mo makikita ang Diyos kung punong-puno ka ng iyong sarili? Halimbawa, paano ito na lang maliwanag ito. Bibigyan ko example. Halimbawa, ito. Paano pupunuin ang isang baso na punong-puno na ng isang bagay? Kasi pag nilagyan mo pa yan, aapaw lang yung ilalagay mo, sayang lang. Kaya ang dapat gawin, alisin mo muna. Pagkatapos lagyan mo ng panibago. Yun, parang makita natin. Kaya hindi na makita ang palatandaan o tanda na binigay ni Jesus kasi nga ayaw nilang magsisi. At ayaw nilang tanggapin ang kanilang kamalian o ang kanilang kasalanan. Yan ang may mahalaga. Kaya alam mo, ang hamon sa atin ngayon, parang sabi nga, makita natin ang tanda mula sa langit, tayo ay magsisi sa ating makasalanan. Only the pure of heart, only the humble can see God. If we are proud, we can never see God. What we only see is ourselves. Kaya ang nakikita natin, sarili. Okay? Kaya, ito po, ang tanong, hingi rin ba tayo ng tanda sa Diyos? Tandaan na pinakinggan ng Panginoon ang ating panalangin sa kanyang panahon at kanyang pamamaraan. Para sa may mga sapat na pananampalataya, hindi kailangan ang mga tanda upang magkita ang pagkilos ng Diyos. Hindi na kinakailangan. Ang kailangan ay ang pagpapakumbaba. Kaya ang taong nakapakumbaba ang siyang makakakita sa Diyos. Tingnan ninyo, sino ang unang nakakita kay Jesus doon sa Belen? Yung mga taong marunong? Hindi. Yung mga taong, sabihin natin, na mapakumbaba, na sumunod, ay yung mga shepherd. Yung mga taong walang alam, pero gusto nilang malaman, nakita nila ang Panginoon. Yung mga taong mapakumbaba. Kaya, kung tayo ay magpakumbaba, makikita natin ang mga palatandaan o ang pagkilos ng Diyos. Anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaram. Ito po muli si Father Butch Bombasi OP. Nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT and production. Tandaan po natin lagi, kung gusto nyong makita ang Diyos, tayo ay magpakumbaba. Huwag maging mayabang. God bless everyone and see you again tomorrow. Bye-bye!